na news reading. May tama ba na reporting? Maris? Noong nag-aral po ako ng radio performance, ang turo sa akin ng uh, professor ko, si Professor Jerry Peralta, um, halimbawa ito yung voice range mo, sa gitna, medyo babaan mo lang ng konti-konti. Pero ngayon, parang ang sinasabi sa amin, conversational. You don't really need to modulate. Mm, okay. Pero para sa akin basta buo yung boses mo. Para when reporting, hindi, when reporting, uh -oh. even para with voicing. Hindi pangit pakinggan, hindi nakakarindi pakinggan. Ah, okay. Uh, ba, that's a judgment call, no? Kasi yes, yung maganda sa yes. sa'yo ay minsan hindi yes. maganda sa iba. Basta malinaw at malinaw mo. buo. Malinaw yung news reading, may, may, is that an art? Because not everybody can, can, can read the news, ha? Huh? Uh, it, it's difficult. To some extent, yes. Uh, kasi nga, um, kailangan mo rin Mar Maraming newscasters yung nag-a-adjust uh, during the first few months, few years of their career hanggang sa makuha okay. nila yung ma nila kung bagay yung perfect na pitch for them. At uh, yung oh. audience na nakinikator nila, merong audience sa tanghali, merong audience sa gabi, merong mm -hmm. audience sa umaga. ating gabi, Ano sa ang umaga. boses ng umaga? umaga. Conversational. Yes, so. Unang hirit, very conversational. How do you nakikipagkwentuhan lang kami Dapat sa isang <laughs> kasama sa pamilya. Okay. So, loob tayo ng bahay, nagkukaintuhan tayo, nagtatawanan tayo. So, narito po kami ngayon. Oh, ganun, ganun lang. Ganun lang. Oo. Oh. Nakikipagkwentuhan. Pag paano na? Tanghali? Ay, sa tanghali, medyo, uh, <laughs> medyo seryoso ng konti. Mas formal ng konti. Unang-una kasi alam namin ang nanonood para sa amin, mga opisina ng go government. Sandali. Mga ganyan. para lang maintindihan ni nanay at sa ni tatay. Marisa, ano ang tunog? I mean, do something conversational. Uh, for the morning. Magandang umaga po mga kapuso. <laughs> that, that, that's very casual. Welcome po sa unang hirit. Ayun. Oh, at panoorin ho natin, suportahan ho natin ang unang <laughs> <Ayan. laughs> Pagdating ng tanghali, mga nasa opisina ang nanonood, paano na ang pakikipag-usap? narito na po ang may init na balita sa Balitang Hali. Pero hindi pa rin siya todong uh, uh, I mean, I don't want to use hindi, the hindi, word somber, diba? di ba? hindi pa rin siya seryoso. Yes, yes, May ngiti no. pa rin, pero ito ang balita sa yes, tanghali. So, dapat gu... pleasant pa rin siya. Pleasant. Yes, pag gumagabi, so, paano na ang tunog? Pag gumagabi, medyo Depende rin sa story din kasi, Tito Boy. Right. Kung kumasaya uh -oh. yung story, dapat medyo maging masaya din yung delivery mo. Pag oh, yes. malungkot, alam natin, tinatanggal yung scoring at medyo somber yung... Is there a tonal pattern that you guys follow? Because of course, hindi din sa ka kaalaman na may tatak halimbawa ang ating kaibigang Mike Enriquez, yes. no? At mm -hmm. ang iba pang mga newscasters. Is there a pattern na sinusunod niya? Ang tendency kasi um uh, gayahin mo eh kung sino yung oh, uh, oh. pinakamagaling iniidolo. <laughs> iniidolo mo. Yes. So. Ano ginaya may may ginaya ka? Um ako kasi wala eh. Ah, okay. uh, wala akong ginaya. Parang na-develop ko na lang. Pero may pattern ka. Ko. May pattern. Ayun, uh, yung dapat lang uh, um yung modulated enough na malinaw, yung pagkaka uh, hindi sing uh, salita song. mo, oh, hindi singsong. Sing oh, how is singsong? Ah, uh, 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 parang Narito Opa. po tayo sa Marami da na, da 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 na didistract kasi sa ganun. Oh, yes. so. okay. Para ang ang tendency ng iba parang gawin 'yong gano'n kasi akala nila parang 'yun 'yung magiging formal. Naglalagay ba kayo ng emosyon doon sa news? Opo, Minsan, depende sa, yes, kung sa kung depende sa kasalukuyan po, nasa likuran ko ay nasusunog ang ilang bahay. Yes. You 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 use emotions. Uh, Because there was a time in newscasting na talagang wala. Na nagre-report. <laughs> I'm talking about, yeah. halimbawa, the annotation of Walter Cronkite when man landed on the moon, yeah. <laughs> ba? Diba? Na napaka-factual lamang <laughs> ng reporting. Ngayon ba naggumagamit kayo ng emosyon? Minsan, kailangan na rin gawin yun kasi ang dami na namin kalaban. at uh, Tito Boy, nandiyan ang social media, nandiyan yung mga... Uh -uh. Madami na na ng mga maraming platform. So, um... Kailangan din namin kumuha ng audience, bagong audience pa at kailangan namin ma-attract yung mga yon. So kung ano yung gusto nila, medyo papattern na namin ng konti pero formal pa rin lahat dapat. Pero sa tingin ko, hindi ano. Um, sa tingin ko po, hindi siya intentional. Right. Uh, parang sa tingin ko, kaya nagkakaroon ng emosyon dahil talaga nararamdaman mo yun. Halimbawa, merong namatayan. Tapos isang napakalaking trahedya. Uh, halimbawa, katulad nung kinover ko po sa Itogon Benguet na balot talaga ng uh, guho ng lupa. Yung buong komunidad sa ilalim ng sa paanan ng bundok. So, hindi nila inakala 'yon. Tapos oh, oh. talagang mararamdaman nila. Tama, at saka nila. hindi na namin na hindi na natatakot ang ang even war correspondence, correspondence magpakita ng emosyon yes, so, during coverage. Yes.